Sylvia, welcome. Magandang gabi, be. Nawala ka na kanina. Paangat today. Yes, be, paangat tayo. Kung marami ha, kung mga 20, nakatulog ako. Nagising lang ulit. Oo, katatapos lang namin, I think mga 1.5 hour ago. Arlene! Kumusta man lang ga? Kumusta gang? Salamat. May event pala tayo, no? Itong mga 2 days after. Kay Tito Gray. Yung Miss Betlog lang. Kung gusto niyo mga contest. Kung gusto niyo lang mga contest. Tapos padidikitan ko lang itong mga super chatter kanina sa kung hindi niyo pa kadikit. Ay, sandali ha. Hindi ko na-share. Ayan, sandali. Salamat sa mga nandito. Paangat tayo pag meron ha, pag marami. Sandali lang siguro to kasi para makapagpahinga. Artist. Yes, Lynn. Langga kanta na mi. Miss ko na. Kanina pa lang ga. Tapos ng aming show kaninang hapon. Nagsimula kami ng 4 p.m. Pinas time. Ngayon is part 2 na to. Part 2 na ito lang ga. Katatapos lang namin mga almost 1.5 hour ago. Kaya pinapadikitan ko na lang yung mga ngayon, super chatter. Kanina. Super chat ito kanina, kaya. Salamat sa inyo. Mga nandito, thank you. Nagtamsak na ako kay Tito Gren comment. Di ko na siya nag-hashtag na lang ako. Oh, thank you, be. So, nandun kami, be. Punta ka din, be.
Di kita mo yung mga super chatter natin, be, mga legit yan. Yan si RBC, kilala mo na ata yan. From Saipan yan. Magbakas ka na lang. Parang nakaano ka na ngayon, be, ah. Naka-energize ka, be. Salamat. GI. GI. Kilo. Dikit ka na po si pala si next ko po si. Oo, nasa chatroom yan, be. Si ano, nandyan din sa chatroom natin. Thank you, be. Sina Prince, maya-maya pa yun. Thank you, Dad. Oh, okay. Meron na pala si ano. Super bombshell. Super bomb. Ibaba ko lang yung super chatter. Super chatter na to lahat. May code na sila? Oo. Yung iba wala. Yung mga first time na mag-super chat. Wala pa. Ito ginagawan ko ngayon. Ano natin? Sa Niski fan. Nalistahan ka. Madali lang naman eh, diba? Hindi lang alalahanin.
Dali lang tandaan. Nag-ano din si Happy Dad pag tamsak ka doon. Nagtapos na. Na-share mo na to. Ang jeez, ano? Hindi pa. Ate Jeneline! Kumusta? Thank you, Ate Jeneline. Nag-share to sa page natin. Oo. Ate Jeneline, salamat. I-share mo, Dad. Naku, sa Ate Jeneline from Wisconsin. Thank you, Ate. Sa pagbisita. Thank you, Ate. Nagkanta na mi ganina te, mga nasa 4 p.m. sa Pilipinas. Tapos nahuman mig mga 6:30. Ano na lang to, paangat ko na lang, ay yung ano ko na, padikitan ko na lang ito sa mga super chatter. Pag maraming tao. Kasi simula ko lang. Ang taray ng laki ng bahay ni... Yes, Sylvia. Oo, laki. Nagulat nga ako kanina eh. Salamat, Ate Jenny. Si Zert Channel. Ilan siya? Almost 7,000 ba yun? Malaki. Bino? Lumikit doon ah. Si Ate Jeneline din, malaki na rin bahay nito, 5,000 natin sa Ate Jeneline. Lumikit niya na. Oo. 10, ngayon, mag-LS ng 10 sa ate, 10 o'clock, halos sabay tayo. 10 p.m., mga in 30 minutes siguro, in 30 minutes sa Pilipinas. Tama ba ako, ate? Tama ba yung schedule ko, te? Nagulat si Sylvia. 6K. Ayan. Oo. Ang taray bino, malalaki ang bahay. Mga bumisita dito, ang lalaki ng mga bahay. Mahiya man ako, oy. Ay, Beng Paul! Hoy, Beng Paul! Ben Paul. Oh. Salamat, gang! Hoy, Shians! Na-share ko na ba sa Niski Fam? Sandali, ha? Hindi ko pa ata na-share ito. Na-share ko na pala. Kaya pala, nandito na yung ano. Kaya pala nampunta na yung Niski Fam dito. Niski Fam, mabuhay! Wala kang dyan, ate. Gang, kanina pa natapos. Mga hapon. 4 p.m. sa Pilipinas time. Tapos natapos kami ng 6:30 Pilipinas time. Ginawa namin hapon today para makatulog ako ng maaga. Bukas naman ulit. Bukas ulit is 9 p.m. Pilipinas time. Yes, Beng Paul. Super late na late ka. Super late na late ka, bakla. Salamat. Pero maraming nag-superchat kanina, gang. Baka gusto mong dumikit sa kanila. Dahil ito ay nagbabalik talaga. Pwede rin mga superchat talaga, nagbabalik talaga. Ay, kadikit mo si Ate Tata, oy. Hindi mo na pinapalabas sila talong, no? Sila. Hindi na. Dati dikit na po ako kay Jailor Ilagan. Okay, thank you, Sil. Ate Honey. Oh, Chanik. Busy kasi pag ganong oras na anak, balikin. Chanik, nandito si Chanik. Chanik, langga. Salamat. I miss you talaga. Nag-miss ko si alam mo. Ano da? 250 na yun sa Facebook din natin. Oh? 2,250. Wow, malaki na lang yung Facebook page namin. Hindi namin alam. Sino-sino lang mga nag-share doon.
Oh, I miss you talaga. Oh, yes, yes, I know langga. I know, I know. Salamat sa mga nandito, mga 8 nandito. Thank you talaga. Ito ha, ibaba ko yung mga malaking bahay. Nag-super chat kanina, dikitan yung mga langga kay, ay naku. First time lang napunta kanina pero nag-super chat na alagad. Kaya pinagpapala ng mga to kasi syempre alam nilang may trabaho sila sa sarili na nag-ano din, nag-share din. Kami wala man trabaho. Kaya umaasa na lang kami ng white tea. Ay, gawan ko muna sa titata. Baka magalit ito sa titata sa akin. ASMR. Thank you talaga. BJ lang kini. Oh, thank you, ate. Thank you, ate Honey. Nakikinig lang to sa ate Honey. Salamat sa inyo. Super. Bakit na? Hay, naminaw na sa titata. Bungbuang na sa titata. Hindi, sabi ko, i-program kita sa Nightbot. Ha? Para pag next ano mo, oy bakla. Para pag next ano mo, sabi ko, ay, kasi ikaw na lang hindi ko nagawan sa Nightbot dito ngayon. Ah, Next palipad. oh, kaya sabi ko, paggawan ko sa titata pa na, kasi ito baka magalit ito, bakla. Tata si Dera TV. Baka para pag next walipad mo at tata, meron ng Nightbot na ano sa'yo. Ha? Kasalubong sa'yo. Hi, Onin! Hello, random. Hoy, nakabadikitan kita ng isang araw, Onin. Salamat, nandito ka, ha? Ayan mo, pag-graduate ka na ba? Dahil graduate ka namin. 7 lang kami dito, pero grabe kayo mag-graduate dito. Ay, natatawa ako. Thank you, welcome, Onin. Ito, gagawan ka sa ditata kasi baka magalit sa ditata bang next palipad niya, walang Nightbot. Ayan ha. Ati tata, sampulan, inana, di ay na. Oo, gang. Good PM host. Then only good PM. Ito, sampulan kita, ati tata. Yan. Unin! Di kita mo yung mga binababa ko sa per chatter yan. Mga legit yan. Legit ang mga buhok nito. Pwede kita mo yan langga. Nag-graduate si tata in taon. Tapos ito, sa TSMMR din, gawan ko din ito. Para pag next malipad niya, automatic na to. Ayan. Para ano, hindi natin may wrapan. Next malipad nila, yes po. Oh, kailang, dikitan mo, be. Kung gusto mo, be, kasi mga mababait ito, be. Oo, mababait ito lahat. Eh, mag-support ka sa amin. Kahit wala isang kinikita sa mga channel nila, basta magpalipad lang dito, walang problema yan sa kanila. Graduate ko lang gabi, sa wala ko nagdali, tagpang-graduate ko. Umog yun, ano mo si Niski good. Alam mo ba, kabuang ni Niski ganina. Alam mo yan, di ba? Nag-LSD siya ng orasa lang ga. So, padala niya yung buong brigada dito. Naggulat yung ko. Buang man ni si Niski. Ay, mikutyan! Thank you sa inyo mga langga. Oy, nandito kayo. Alam niyo na. Dikita niyo mga utang na loob, ang itong mga, ano din, Bisaya din sa ASMR, Bisaya din dako. Ate Honey, thank you. Sino pa itong ano? Pati, ito din si Joy. Si Joy, Bisaya po ni intawag, ikan po ni Australia. Bisaya kaning kay gwapod. Nagawon ko na si Joy.
Hindi pala. Mali pala yung coding ko sa kanya. JV dapat siya pala. Ate Janeline. Thank you, Ate Janeline. Si Ate Janeline din, Bisaya po ni, from Wisconsin. Memorya ko dito nandito. Thank you mga langga. Sinamahan niyo ako. Ilan na itong support chatter? Utak ko talaga. Bibigay na talaga. 1, 2, 3. Binalikan ko na yan sila, Jaden, Jordan. Yes! Tapos na ako. Lahat sa super chatter. Ibaba ko ng poll ulit hanggang matapos ang ating LS, mga langga. Sa mga gustong palipad dyan, lipad lang kayo, ha? Maglipad lang kayo. Maawa kayo. Ay, nako. Honey, dyan, Circus Sis. Nagtamsa ka ba kay Arch Vlog? Mag-LS pala siya, mamay. Mag-LS din pala siya. Sige. Mag-enjoy tayo dyan, buang-buang. Buang-buang is Arch Vlog. Ay, oo pala. Alas 12 ata yung Arch, niya, sandali. Check ko. Kani si buang-buang. Ate Honey, thank you sa inyo. Nagtamsak ni si... Sige. Ito, magtamsak na rin ako. Kasi hindi pa naman naka-LS eh. Naka-schedule pa naman yan. Pero okay siguro. Bahala na. Okay lang dito pag walang pumunta dito. Generally, akyat sana ako kanta. Wala pang gitarista. Ate Honey, mga langga, unsay mong sudan na tita? Dahil dyan, sinabi mong mga unta, ibababa ko yung buhay mo dito, ha? Ibaba ko yung buhay mo. Dahil didikitan ka ni Sylvia. Si Mabay na Sylvia, didikit sa'yo. At least, may didikit sa'yo. Kaysa wala naman, no? Naibaba ko na ba lahat? Sa 7 tayo dito. Thank you talaga, ha? Thank you. Ibaba ko din natin gitarista. Maloy mo sa gitarista. May kamot ng taon eh. Sinigang na ba? Wow, buti pa si tata. May sinigang. Sakit ang liig ko. Okay, tumutunog din. Magpa-music tayo. Ate mo ko! Nabuang na si ate mo ko. Ate mo ko, walang concert kayo, nagpalipad ka. Buang na si ate mo ko. Sa atin yung playlist natin. Yes, ipatugtog ko ang aming playlist ngayon, mga bakla. Ito. Ate mo ko, nabuang ka na ate mo ko. Dahil dyan, baba ko yung buhay mo dito. Ay, sa ate mo ko, pwede Bisaya po kay pagkagwapa dyan sa host. Tapos dala mo na ko host, magluluto pa. Buti pa siya, may bisita. Tapos sabay tawa, bongbuang ka. Thank you, ate mo ko. Dahil dyan, binaba ko yung buhay mo dito. Hala, mali lagi. Di naman gumana si Nightbot nito. Buang is Nightbot. Hindi nakisama sa ako ngayon. Mali palang coding ko. Giatot. AM palang coding mo lang ga. Ako, yung sabon. Hindi ko maglibog ani ron. Tamsak po host. Thank you lang ga. Thank you. Ayan. Sa mga super chat ngayon, magpaliparan si team mo ko. Thank you. Ay. Nagdinig ako ni ate mo ko. Thank you, Alice. Thank you, Alice. Thank you. Kung may nakita kayong harang, pwede niyo escape na rin. Kumita na rin ako. May nagpalipad na rin ngayon. Pwede niyo escape ang ads ngayon. Ay, kabuang. Ate mo ko, dating dikit. Oo nga, no? This is a
and connect and love segment. Do not skip the ads. Thank you mga langga. Up. Uy, Alits. Ito. May padidikitan ako sa... Ito yung mga nag-super chat kanina, Alits. Thank you, Ate mo ko. Super. Wala pong harang ho. So, oh! La. Galit sa akin si... Ano ngayon? Galit siya ito eh. Walang harang. Buang na ni si ano ron. Bakit kayo walang harang? Ito lang ga, ito yung mga ano lang ga, nag-super chat kanina lang ga, oy. Kung gusto lang mo makipagdikitan ha. Ito ang sagdan, host, onin. Dikitan mo yung mga binaba ko. Yan, mga super chatter yan. Absent today si Harang, buang na ni si Harang. Sandali ha, check ko si Harang dahil may kutaw itong sa utok. Ito si Harang. Nililimit niya ako. Ewan ko ba kung bakit nililimit niya ako. Gusto niya ako limited version. Umana ha, madam, ganihan. Meron. Hoy, Onin! Thank you, Onin. Bisaya ni ang maudi ay. Taga, Bisaya. Tapok tere. Ayan, sa Tihani, Bisaya yan. Limited yan. Request review ito. Limited ako ni Lolo nito. Tinapos ka video yun ng 3 minutes yun. Di ko siya full package. Thank you, Sylvia. Be. Thank you, Be. Bisaya yan siya. Taga-Australia yan, Be. Taga-Australia yan. Ito pa. Sino pa yung mga ASMR? Yan. Bisaya din ito. ASMR is from New Zealand. She is from New Zealand. Bisaya din si ASMR. Dave Lee! Sino to si Dave Lee? Pamilya to si Dave Lee sa akin. Si pala yung asawa pa po sana. Parang gano'n. Oo. Si Joy is Australia lang ga. Australia. Si ASMR is from New Zealand. Parang, ASMR. Dave Lee, kanino ninja ka nga, be? Legendora ata to. Ay, kapatid. Yes, binaba pa kita, kapatid. Thank you, kapatid. Kanina pa kita binaba, kapatid. Yang banana mo, hindi na talaga, ewan ko, hindi na talaga ano yan. Hindi na talaga umangat yan. Thank you, Alits. Hoy, Alits, mag-hashtag kayo 5 p.m. ha. Alam ni Zerk na nandito kayo galing. Thank you, Be. Hi, thank you very much. Kung ayaw niya, wag. Hala, 6:22. Hoy, Dana, isa lang dumikit sa'yo. 6:21 ka kanina. Hoy, Dana, kumanta na kami kanina. Nagpalipad pala to si Dana kanina. Nagpalipad to si Dana kanina. Hoy, iano ko si RBC pala. Ito mga ano, Dana, dikitan muna ito mga ano sa amin. Basta may bakas ka lang. Nababawas na naman yan. Oo nga, no? Bongbong si Lolo. Nagpalipad. Oo nga, Be. Nagpalipad ka kanina. Nag-record na ako actually para upload ko yung super chatter thank you video. Thank you, Alits. Dana, may dumikit sa'yo si Alits kaya naging 6:23 ka. Ito bakla, ha? At least nadadagan sa'yo na. Tingnan mo, 10 lang tayo dito pero dumikit sa'yo, bakla. Biruin mo, 10 na tayo, dumikit na sa'yo. Kalain mong, kala ko, nakadikitan mo na dito lahat. Habi siya ako, kapatid ha. Di ako makabalik mga show. Ay, nako. Sino pa nag-super chatter sa kanina? Si Super. Ayan, si Super Bombshell. Ay, patugtog tayo dito. Bahala na ni si PR. Ay, mapatugtog. Ako ha, mapatugtog.
Salamat sa dumi kaya sa malaki. Ay, tumula na naman si Dana. Tapos mamaya malagas na yung dalawa. May dumikit na dalawa. Shh! Hoy, Jose! Playlist natin, di pwede. Yan ako, playlist. Jose! Ay, ngayon kita baba, Jose, kasi hindi kita nababa kagabi. Ngayon kita ibaba, ha? Dahil sa ilang ulit mong pinalipad sa amin. Thank you, Jose. Natok na ako. 1 more hour for me, and then, host, magpalipad si Diyos doon sa binigay kong link. Oh, doon? Nag-LS ba siya ngayon? Nag-message sa akin si Jose. Oh. Sige, punta ka daw doon. Mag-super chat daw ako. Oh. Sige. Kano? 1,000? Ha? Ay, bakit gano'n? Not available. Ika daw? Sakit yung ulo ko, eh. Oy, tata! Ibaba ko link niya sa buong duration. Salamat, Jose, ha? Maraming tao ba sa kanya? Nag-ano KTV. Mo dun, ha? LS pala to. Ay. I'm sorry. Diba mo nga kayo, Jose, mahal. Mali yung sila dyan dito. Okay, be. Salamat sa mga nandito. Oh, thank you. Okay. Hold on. Thank you, Alitz, ha? Talaga si Alitz sa ano talaga. Naka-live ba si Jose? Oo, naka-live siya. Ay, hindi. Kanina pa yan. Oh. Ito, nagpalipad sa atin ngayon. May nagpalipad sa atin sa Ate Moko. Binababa ko si AM. Ate Moko, thank you, Ate Moko. Thank you, Kaite. Ito. Si Sir Demli din. Ayan. Sandali, ha. Ay, buwang na niyo. Paano ko. Salamat, Ate Jeneline, Ate Honey. Thank you sa inyo. Ano nga yung message niya? Ano? Message. Alit, salamat.
Salamat lang ga ha. Active yung kay Kagang oy. Thank you kay Gang. Kung ako iro sige ano. Bakit kaya? Okay. Karyo! Naka-ano ka lang ga? Naka-LS ka? Hello guys, kita nyo guys, huwag mo bakas. Yes, yes, yes. Bagay ta, mogyod. Thank you. Biruin mo, tata, may dumikit sa'yo. Uy, 12 na pala tayo dito. Giatot na. Sandali ha. Buang na ni Ron. Sa mga nandito, ibaba ko lang ng paulit-ulit ng ating mga super chatter ha. Kaya naluoy na sa mua. Dagdagan niya, tamsa. Oh! Thank you, Shian. Sa kipagdikitan talaga kayo. Andyan si ano, Dakroma. Uy, Dakroma. Thank you. Kung may extra ka naman, Dakroma, pwedeng bigyan mo ng dalawa si ano, Dana Molly o. Javins, thank you lang ga. Shian, ngano mangisda man ka lang ga? Gang, ano mangisda ka gang? Kadbit na kay kagang. Oh, pero kung nagapaangat kayo gang, dapat yung mangisda gang. Tingnan nyo si chanekTV, malaki na ang bahay niya pero matyaga siya magngisda. Mangisda siya para dalhin niya sa bahay niya. Hingi po bananan nyo, hindi lagas. Oo, maawa kayo kay Dana, please. Alam mo, hoy Dana, alam mo ba si Badjo is almost 680 na, naunahan ka pa ni Badjo. Si Badjo naman kahit saan-saan lang nangingisda, pero nalagas din. Parang ni Johnny sa ay, imo ni mong legit gang? Nag-iisa ako rin at walang katulad. Oh, Walang kumarahin. Okay lang gang in the Emmy, oy. $14 pala tayo dito. Ay, Kasi! Hello, Kasi! Kapatid! Thank you sa pagbisita, Beb. Salamat. Oh, okay lang ga. Salamat sa mga nandito. Nag-ano na rin si Arch Vlog. Ano na rin. Ako din nag-iisa, nangulit lang ako sa white tea. Ito dahil sila promo, walang pakialam tong graduate ito. So, 17 na pala tayo dito. Ang dami na pala natin dito. Piskot na ni Ron. Sandali ha. Ang dami na pala natin. Yes, kasi nagpapaangat ako ngayon. Jo! Ano lang, padikitan lang binababa ko yung mga ano ngayon. Hindi talaga paangat. Kasi konti lang naman tayo. Tapos maraming super chatter. Kaya, oh, J-Lord! May dumikit sa'yo lang ga kasi binababa kita.
Hoy, kayo, lumipat kayo kay kayo ha, mag gustong lumipat doon. Bahala nang wala manood dito. Salamat lang ga. Dikitan nyo lang mga super chatter nyo lang ga, tapos magdikitan na lang kayo dyan, okay? Ito, ibaba ko din yung mga previous ano natin. Ibaba ko din yung mga previous ano natin, mga super chatter ha. Sampula nato ni. SC. Diba? Kunin ko yung kodigo ko. Kasi hindi ko ano. Basta. Kita ko ba basta yan ako. Jo Kanete! Hello, Jo Kanete. Buang ni Jo. Lalo kang gaban lalabo. Nag-start na si Archie, ma'am. Oh? Nag-start na si Oh, sige, punta ka doon. Oh, sa mga nag-ilis ng kaibigan, ako, pag wala ng tao dito, papatayin ko na to. Pupunta na doon sa mga ilis ng mga kaibigan natin. Dahil kumita na kami ngayon. Sandali ha. Si Ian's channel, anong gang code ni si Ian's channel? Iskot na ni Ron. Si Ian's. Hindi ko kabisado mga coding kasi nito. Ay. Ito. Good night. Oh, sa lahat na. Okay, Alit. Salamat, Alit, sa. Tsaka po. Hello, Charot. Hello, Charot. Baba ko yung mga super chatter ngayon, tsaka yung mga previews ng chatter. Yan, dikitan nyo lang yan, mga langga, ha. Lahat ng pumapasok dito, nagsusuper chat kayo. Super chatter na lahat, Salamat. Nakudin ko ba sa Ate Jeneline? Si Ate Jeneline. Hindi naman kasi ako nag-fishing nga dito lang sa LS. Si Dana kasi hindi talaga siya nag-fishing kasi Tapos doon lang siya ka Abu Dhabi tsaka dito. Saan na yung mga tao dito? 6 na lang naiwan. Pwede mo. Yes, Miss Charot. Pwede ka maglapag, Charot. Yes, Charot. Lapag ka ng buhay mo dyan lang. Basta dikitan mo lang yung mga super chatter natin. Maawa kayo, okay? Dahil naawa yan sa amin kayo. Kiusap ako na maawa din kayo sa kanila. Good evening, everyone. Thank you, Be. Thank you, Be. Sakit ng liig ko. Mapatugtog pala ako. Yun ang iniisip ko, pero hindi ko nagawa. Sandali, ha. Andyan pa si Ate Honey, Ate Janeline, mga Bisaya na sila. Puro Bisaya mga tao dire. Ate si Onen. Hoy, Onen! Nandyan ka pa, Onen? Bisaya na, magaganda. Yes, Bisaya si Onen. May sasagot sa iyo lang, ga. May sasagot sa iyo. May sasagot. Hap. Okay. Baba ko si alam ko na baba ko na si Miko. Thank you mga langga. Thank you Charot, ha. Thank you sa mga nandito, ha. Ako na magbaba sa'yo, J-Lord. Ako na magbaba sa'yo, J-Lord. Binaba na kita lang, J-Lord. Sakit. Inday, Amy. Sakit ng ko. Sakit ng leeg ko. Ang kumamakit ganito. Naano ko na lahat ng super chatter. Ay. Thank you, Charot.
Ayan, binaba ko yung mga previous super chatter kasi maraming dumikit sa ating mga super chatter today. Ha, LT sa pagtulog. Sakit yung ano ko lang ka. Ano parang may pilay ako. Okay, patugtog tayo ngayon ha. Kumanda lahat, kumanda. Patugtog tayo ng mga kabuang natin dito. Okay. Patugtog. Tayo, mga patugtog. Sandali. Ano na to? Saan naman walang ads? Ito. Hello there, Magalanga. This is Rain of 5 p.m. Online Jam. Narinig mo And in few minutes, or few seconds rather, we have uploaded this video for you to watch today. Narinig nyo. Atlas na po ng mga langis. Ay, Bisaya Just ka enjoy lang listening. And of course, if you don't mind, hindi ipakadikit si Rain, please like, subscribe, and leave your comments. And of course, request nyo na rin kung may mga request kayo. And shout out to everybody here. Hello, shout out to you. And Yan. here's Gusto the song tayo. you all enjoy watching. Thank you, Magalanga. Here's from Bachelor Girl. This is Bosses and Tracy, this is Jelsonen. Let me check my monitor. Okay, all good for now. Hold on. Okay, ready. And here we go. Yan, napatugtog na ko. Hala, sige, party. Hey, Mom, why did you tell me? Why didn't you catch me a thing or two? You just let me go out into the world. Never thought I'd share what you knew. So I wonder when it was. I gotta hear my swing. Keep falling in love. You just gotta say it's all I see. You're my God, gonna say. And I felt so good. I wanna do it again. Hey, Mom, hey, why did you want it? Cause I've always saw this you have the Okay lang, gata. chocolate cake. Atlas, sabi ni Choro. Thank you lang, gata. But I just can't live alone. So I won't worry about this. I gotta hear my swing. Haba? Falling in love. It's kind of sick. It's kind of sick. Maximiliano, Sarah, good morning. I like 22. Have a good day, friend. Nice meeting you. Thank you for coming by. Where are you from? Maximiliano? Sarah? Thank you. Are you Filipino or what? And I feel so good. I want to do it again. I want to do it again. Okay, I mean. So good. Hey, Mom, since we talking, was it loud when you were gone? Has the world changed? I still the same. And again, I swear to stay. The ravens, I got to hear I sing. Madaling tandaan ko na. It's kind of sick. It's not see, but you're like I'm gonna stay. And I feel so cold to the higher. The universe,
yan, Mang LS. I want to do it again. Pila na yung mong kulang, gang, sa mong watch hour, gang. Parang is na, ang haba dito. Sana nag-enjoy kayo sa pakikinig at panonood ng Ba't mo pina... today. And we have also... Hindi, kadikit na kasi halos. Kadikit na. Clicking Mangisda them sa and iba, listening, mangisda. and of course, leave your comments below. Thank you all so much. Baby, for this the mo. support. Again, Thank this you, is Langga. Rain and Majo on 5 p.m. Bye! Thank you, mga langga. 3 minutes more. Yes, there we go. Ang Hindi pwede daw. awitin Morning na. Dapat maliit. para isang sirang ulang ilang lito sa aking pangminarang piano tiglalo'y tinila Ayan. baka sakaling ang bigla na lang umusto. Kung saan naman kaya gawin para sa'yo ay biro ang gawing sukat ang titig sa buwan. Sampuman aking nasyonaryo kung may tunay di gusto. Basta isipin di magbabago damdamin ko sa'yo. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit sa mapunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka, araw-gabi tayo biruin mong nasabi ko, nais kong ibahati. Dapat mo lamang babati. Oh, talaga, Sylvia. Tila sa Ipi-play all ka niya, baby. waiting, matapos kong ihain. Ito ang tunay na damdamin, tanggapin at tigil. Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan mapunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka, araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit sa mapunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka,
Thank you, Sel. Thank you, bebe. Doña Agata! Thank you, bebe. Araw-gabi Parang bibigay na yung utak ko. I'm here! Yes, Doña Agata! Binababa ko lang yung lahat ng mga previous super chatter. Break time ni mo, gang? Ano? Okay, gang. sa pagsabi ng galing, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pag-ibig. Pagkat ako'y napapalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali, mahal ka sa atin. Ikuchan! Tulad ng iyong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng ibig na kay sarap awitin. Na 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 na. Ngayon ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig na kay sarap hapusin. Tulad ng patis nagkanang hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Na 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 na. Tulad ng iyong malaya ang pag-ibig natin. Okay, Doña! Yung ayok ka, gang. Langit na kay sarap marating. Babe, thank you. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng imig ng pag-ibig natin. Na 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 na. Wow! Naku, Vid! Ano ka pa? Mag-edit ka na lang. Isang araw lang yan. Thank you, Michael Salterin. Okay, andito na, andito na. Raksihan ang pagkakalap. Thank you. And you are here before. Gonna look you in the eye. Just like a name. Bang is life. Bang is life. Bang is life. Your skin makes me cry. You flow like a feather.
in a beautiful world. I wish I was special, so very special. Come on. But I love Queen. I love Queen. What the hell am I doing here? I don't belong here. Don't get it hurts. What I have is wrong. What a perfect body. What a lovely soul. I want you to know this. When I walk out around, you're so very special. I wish I was special. Oh, but I love Queen. I love winter. What the hell am I doing here? I don't belong here. Whatever makes you happy, whatever you want, you're so very special. I wish I was special, yeah. And I'm a queen. I'm a queen. Yeah. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't belong here. Ayan. Thank you. Yan ay lashing version lang. Lashingot version. Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan na iyong mga mata. Tila hindi na nananapit sa iyong kakapalan. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya. Ang nais ko ay maging malaya. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, huwag kang pagkawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Sino ba nararamdaman? Di na tayo Thank you, Prince. kaibigan. Hindi na nananapit. Isang yakap pa
Di lang ikaw ang nahihirapan, damdamin kulit ay naguguluhan. Di lang ikaw, di lang ikaw ang napabahala, tulong ng isip. Huwag kang pagkawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Di hahayaan habang buhay kang saktan. Sasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya sa yakap at sa piling ng iba. Ilang ikaw ang nahihirapan, ang daming kulit ay naguguluhan. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nababahala, bulong ng isip. Huwag kang pagkamalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Hi, Arquansi! Kumusta? I sure did! Ang lang, unti-unting pumapatay sa mga halaman, mga bulaklak. Pagmasdan ang piling, unti-unting pumapatay sa buong paligid may umuulan. Kasabay ng ulan, nakapasiwing. Thank you, Queen! Sa mga halaman, mga bulaklak. Dito lang ako, ha? Maari bang wag ka na sa piling ko'y lumisan pa, hanggat ang hangin nila'y kumilagan. Kung sinamulan na aking mundo'y lunuring tuluyan, tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso ko. Nagliliyan, pag-ibig ko'y maapaw, dami ko'y humihiyaw sa buwan. Tuwing umulan ay kapiling ka. Pamasdan ang ulan, unti-unting tumitila. Ikaw rin ba ang namdan? Maari bang isipan, mahatid ka maituyan ka sa tubig at wala namang sasi. Isang pangalan, huwag umuskat, huwag na tumigil pa. Queen, salamat. Ate, simple Queen! Dalamin ko ng puso ko, sumasambot. Salamat, Ate! Baba na ako ng mga SUPERCHATTERS. Sa tuwa, Ate, Kuya! umulan at Sa Usapang Pera TV!
ibang minsan pa mahagkat at maituyan pa sa tubig at wala namang saksi. Puso na ulan aking mundo'y lano'y tuluyan. Tulad ng halos mo, di mapipigil ang puso ko. Nagliliyang pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y umiiyak sa tuwa. Tuwing umulan at kapiling ka, minsan maulan pumupusan, wag nang tumigil pa. Hatid ko may bagyo, dalangin ko ng puso ko. Sumasa mo, pag-ibig ko'y maapaw, damdamin ko'y umiiyak sa tuwa. Tuwing umulan at kapiling ka, Sakit ng ano ko, batok ko. lying in my head on the phone, thinking of you till I know you hurt too, but what we went through to matter so. I wish I could get the smile in my heart that makes my life seem so low. Make me believe what tomorrow could be, but today doesn't really know. Doesn't really know. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't too late to say that I was so wrong. I want you to come back and carry me home away from this long, lonely night. I'm wishing for you. I'm feeling too speak, see you're so right. What will you say if I call on you now? You say that I can't hold on. There's no easy way. Think it's harder each day. There's nothing around me gone. I'll be gone. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. I'm out without you. I can't. It's too late to say that I was so wrong. Ooh, know why you're thinking of. You know why you're thinking of. You know why you're thinking of. You know why you're thinking of. I'm all out. Ang si Prince. I'm so lost without you. I know you were right. Believe Thank you, Prince. Umabot ka pa talaga ng buwan si Prince. When I'm out without you, I can't. It's too late to say that I was so out of love. I'm so lost without you.
sing our song. Yun. Agoy. Agoy! Agoy, agoy. Okay, ano na to? Thank you, Ate Sel. Ang ngayon yung speech down. I want today or tonight, no answer on the telephone. And the night goes by so very slow. Oh, I really want info. I know. Binababa ko lang yung mga super chatter ko yung mga langga. See now, I always go on my own. I never really care until I met you. Pero Mel, ang gatang sa class, mag-30 aga papasok ko. Okay, no problem, binababa ko yung ano mo, kuya. Binababa ko yung link mo, kuya. Sure, kuya, no problem. You don't know how long I have Queen, si RBC is from, Saipan. and hold you tight. Oh, you don't know how long I have waited, and I was going to tell you tonight. But it's sleeping, my own, and my love for you still alone. Alone. John Mark! Thank you, langga. Thank you, Michael. Salamat lang ka. Hey! Ayun, naman! Ay. Kahirap naman ang warm-up natin. Here we go. One more intro.
ko na yung mga super chatter mo. Ha? Another love slowly close to see. And feel so lonely. Touching your face on my skin. I pretend you hold me. I'm losing sleep. I'm too far away to sleep. Can't believe you are such feelings. I'll be with you. Watching shadows move across the wall, and I feel so frightened. I wanna run to you, I wanna go. Allow me, 'cause guess I know I'm falling apart. Can't you believe that? Jacket ka na lang, ga. Oh my God, you'll always be the one. You are the first to be the last. Oh, you know I'll be with you. No problem, bebe. No problem. Ikita mo lang yung mga super chatter ko lang, ga. I'm getting so whenever you need someone to love your heart, yeah, I want to remember to find I should all the way. I will be there.
Ayun. Thank you, thank Everybody needs a little time away. I'm holy sick from each other. Even lovers need a holiday. Far away from each other. Hold me now. It's hard for me to say I'm sorry. I just want you to stay. And after all that we've been through, I will make it up to you. I promise you. And I promise me to stand up. You're just one of me. I can't let go. I couldn't stop to be got away all day from your body. Wouldn't want to be so far away from the one that I love. Now it's time for me to say I'm sorry, and I just want you to know. Hold me now. I really want to tell you I'm sorry. I would never let you go. And that's all we've been through. I will make it up to you. I promise you. And I promise been said and all. You're just for me. I can't let go. After all we've been through, I will make it up to you. I promise you. You're my real love, you are. We can do some verse and chorus, of course. Verse. Sakit ng ulo ko. Chorus. Verse. Agoy, Okay, this is agoy. only a tryout, Kuya Andrew. So, here's the song. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Such a heart, such a soul. When you find me there, you search no more. And tell me it's not worth fighting for. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do, I do it for you.
You know it's true. Everything I do it for you. Mga nag-emo dyan, ito na ang tadhana para sa inyo. Sige ha, makinig kayo. Makinig kayo. Ito na. Sa hindi inaasahan, ako ng mga may minsan na nagturo ko damang-dama ang ukong ito. Di ba sa sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo. Ibinubunyan ng iyong mata, sumisigaw ang pagsinta. Pati babatulan ang pusuyong nakulang, tayong umaasa, hilag at kalulan. Ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ako ang sasakit sa'yo. Saan nga ba ako nakayakap at nahihiwala? Ang bagyo ng tadhana ay dinala ako sa init ng bisig mo. Di ba sabihin ang hindi mo maaari? Di ba uupayan ng pag-usahin? Huwag makikatako ang gulong ng damdamin mo. Narito ako nakikinig sa'yo. Di papatulan ang pagsuyong nakulang, tayong umaasa, hilag at kalunan. Ikaw ang hatungan at bilang kalungan mo, ako ang sasakit sa'yo. Pati pa sabihin ang hindi mo maaari, di ba uupayan ng pag-usahin? Huwag mo'y katakot ang bulong ng damdamin mo. Narito ako, ikikinig sa'yo. Ang sakit! You in a sense, don't be scared, you will be like
in a world full of people. You go inside the old darkness inside you and make me feel so small. But I see our true colors shining through, and I see our true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show true colors. True colors are beautiful, like rainbow. Show me a sign that don't be happy, can't remember. So you're laughing at this world makes you crazy, and you're taking all you gather. You call me up because you know I'll be there, and I see our true colors shining through, and I see our true colors, and that's why I love you. So be afraid to let them show true colors. True colors are beautiful, like a rainbow. You can smoke, that you're crazy, and you take it all together. You call me up because you know I'll be there, and I see our true colors shining through, and I see our true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show it's true colors, true colors, true colors so shining through, and I see our true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show true colors, true colors are beautiful, like a rainbow. One time. Kung tayo ay matanda, sana'y di alam ako. Kaya kung nasaan man, ito ang pangarap ko. Ang mukha mo ba ngayon, ako'y hagdan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagpapatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kung maputi na ang ko. Di man araw ang iyong buhok ay
Ayan!
Mahirap sumabay sa agos ng iyong mundo. Talaga simple ang naman sana ang buhay. Ika'y palito. Sabihin sa akin lahat ng lihim mo at ingatan ko. Ibalik sa akin ang problema mo. Kakayanin ko. Bakit kung iaalay ang dumaan pati pa sa puso ko tatanong simple lang naman sana ang buhay kung ika'y lumayo. Sabihin sa akin lahat ng lihim mo at ingatan ko. Ibalik sa akin ang problema mo at kakayanin mo. Sasamahan ka sa tamis, sasamahan ka sa dilim, sasamahan ka hanggang langit, sasamahan ka sa tamis, sasamahan ka sa pag-ibig, sasamahan ka sa dilim, sasamahan ka hanggang langit, sasamahan ka. Sabihin sa akin lahat ng lihim mo at iingatan ko. Ibalik sa akin ang problema mo at kakayanin ko. Sabihin sa akin lahat ng lihim mo at ingatan ko. Ibalik sa akin ang problema mo at kakayanin ko. Ayun o! Napasalamat sa say it's true, 'cause nothing like me and you. I know, but tell me that I feel it too. And I run away. I will run away.
close the door. Lay down upon the floor. And by hidden light, make love to me tonight. And I will run away. I will run away. Yeah. I will run away. I will run away with you. 'Cause I'm falling in love with you. No, never. Nobody. I'm falling in love with you. I will run away. I will run away. Yeah, yeah. I will run away, run away. I will run away with you. 'Cause I'm falling in love with you. No, never. And nobody. I'm falling in love with you. I'm falling in love with you. Nobody. I'm falling in love maybe this time muna para kay Lawrence, and then till they take abangan, okay? At pati na yung Remix This Way by Lady Gaga na request ng ating YouTube friends. Okay, here we go. Sa gustong mag-emote dyan, ako, tutok na. Kasi ano, to all friends meet again, wearing all the faces. You took about the faces, baby. To all sweethearts fell apart somewhere long ago. How I think to know some baby meet again and have a need to reminisce. Baby, shine, even love and maybe now they can be more than just friends. Oh, she's back in his life, and it feels so right. Love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that I way back when. They were too young to know love is real. But somehow some things never change. And even time has grew the flame. It's been an even brighter than it did before. Yeah. Gotta know it's a new day. Baby,
not even love them now. Maybe now they get more than just friends. Oh, she's not in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. She's mine, I used to smell it, and when feel I used to feel it, and when they try, but something kept it, waiting for this magic moment. Maybe this time, even love, maybe now they get more than just friends. Oh, she's back in his life. Feels so right, maybe this time, maybe this time, maybe this time, love won't Ayun. For tadhana, ito kay Sweet ha. Nandyan pa si Sweet ha. Sana hindi ka pa natutulog, Sweet. Not sharing, sabi ni Chris. Si Connie rin yan, si Connie. Oh, siya. Connie, oh, siya. Sa hindi inaasahan, tatagpo ng mga ulo. May minsan na nagtuturo mang ang ulo nito. Di ba ba sapat sakit at lahat na hindi ko ipararanasin? Ibinubunyag ka ng iyong mata, sumisigaw ng pasita. Bakit di ba magkulang ang pasuyo na kulang? Tayong umaasa, hilangan ka lulang. Ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo. Ako ang sasakit sa'yo. Sana nga ba ito mo? Nakiyak at nahihiwatan ang bagyo ng tadhana ay dinadala ko sa init ng bisig mo. Ba't di ba sabihin ang hindi mo maamin? Ikaw upayat ng nakapos na hangin. Huwag maikat na ko ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo.
sa amin. Huwag mo ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto akong nakikinig sa'yo. Hi, Carmen! Paramdam ka, Carmen! Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin namin na mahal ko. Pakisabi na lang na wag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, talagang mahal siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Kaya tumili ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Sana ay hindi na siya mag-isa. Sana ingatan mo siya. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Nagkay-tagal ko rin binubuo. Nagkay-tagal ko rin di sinuko. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na ang huling awit ang kanyang manininig. Ito na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na, ito na. Ingatan mo siya. Kung talagang mahal siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Ingatan mo siya. Ayun. Kapag naaalala ko ang mga araw kasama tayong dalawa, hindi ang luwas sa aking mga mata. Yung na pala tayong talikasaya, hindi bang tawag tayo nagkatitikan, pagingitian para pag nahihibang, mag-iingay kahit sobrang tahimik na kapaligiran. Kahit may nagreklamo na wala tayong pakialam, panahon nandun ka pa, laging pumupunta, tinaasahan may surpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata, kasi okay naman ako
basta ang makasama ka. Kaso lang, wala ka na, pero wala ko naman siyapan. Sa mundo ko wala na makagagawa, makakagtumbas ng iyong napanama. Kaya salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo. Lagi ka nasa puso't isip ko, isip ko at namin kong nami-miss kita. Nami-miss kita. Sa tinig ko ba din ang baby ko, ang baby ko. Kahit wala ka na sa piling ko, sa piling ko pangakong ibadarasal pa rin kita. Ibadarasal pa rin kita. Sinadap ko lang yung mga super chatter today. Tahan kita ang nami-miss love. Ilang beses man nilang alawin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis love. Di mo mapayag, di kita kasama. Kung makayakap na ito mag-asawa, nagkaalalay sa anumang bagay. Wala man ako sa sarili, lagi nandyan ka. At kung mag-ibabalik ko lang, aayusin ko lahat sa loob ng pitong buwan. Hihirap man lahat ng puso mo ay lukuan. Balang araw kaso biglang umulan. Dahil na wala ka na, pero wala ko namang siyakan. Sa mundo ko wala na makagagawa, makakatumbas sa iyong napanama. Alam ko naman kasalanan ko, sanayan ko. Alamat na pagbiyan mo, alamat na pagbuksan mo. Kahit anong paghirapan ko, paano mo ayaw mo? Anong magagawa ko? Anong magagawa ko? Kaya salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo. Lagi kang nasa puso't isip ko, isip ko at namin kung nami-miss kita. Nami-miss kita. Sa tunig abangin ang baby ko, ang baby ko. Kahit wala ka na sa piling ko, sa piling ko. Please, thank you. Sa panin kita, ikagdarasal panin kita. Kaya salamat sa pag-ibig mo, Higa ako sandali kasi super sakit ng ulo ko. isip ko na kung nami-miss kita. Nami-miss kita. Sa tunig ka ba rin ang baby ko, ang baby ko. Kahit wala ka na sa piling ko, sa piling Thank you, ko. police. Darasal panin kita. Thank you. Darasal panin kita. Nico-chan, thank you. Pahinga rin pag may time. Yes, ang sakit ng ulo ko lang ga. Parang babasa. As I'm sitting on my loving, I feel all the moments is all that we share. You got your family. Jose, natutuwa si Jose sa art. Bilis ko pang kalawakan sila. No, I try. Rosel, thank you. Being the last on your list, but no, I love this. That's all. So I'm serving all my love for you. It's not very easy living alone. My friends Ulit ko lang ibaba yung tell super me chatter. find a man of my own. But each time I try, I just break down and cry. 'Cause I'd rather be home, feeling Mamili na lang kayo kung sino dinikitan nyo lang. so I'm saving all my love for you. You used to tell me we run away together, love
gives you the right to be free. You separation. Just wait a little longer. Precious and all that I say. I've got to get ready. Just a few minutes more. Gotta get that feeling when you walk through that door. It's tonight. It's tonight. Or I feel it alright. We'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you. Bakit Warda, bakit laylo ka be? Bakit? Anong nangyari? The woman is gonna love you more. It's tonight, it's tonight. Oh, I feel it alright. We'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my loving. Yes, I'm saving all my love for you. Yeah, Kasi Jose. Natutuwa si Jose. Tapos na ata yung playlist natin. Hello there, Magalaga. This is Rain of 5 p.m. Meron pa isa. And in few minutes, or few seconds rather, we have uploaded this video for you to watch today. I hope you enjoy watching. Natutuwa. Meron pa isa. Just enjoy listening. Kanta This is Man in the Mirror. Hindi ko hindi makadikit si Rain. Please like, subscribe, and leave your comments. And of course, request nyo na rin kung may mga request kayo. And shout out to everybody here. Hello, shout out to you. And here's a song for you all. Enjoy watching. Thank you, mga langga. Gonna make a change for once in my life. Yeah. It's gonna feel real good. Gonna make a difference. Gonna make it right. As I turn up the collar on my favorite car, this wind is blowing my mind. I see the kids in the street, and I see we when nights been lying, pretending not to see them. Happy! Summer's disregard, I'm looking by the sun, and I want this soul. They found a child who was a winch. Dapat maisip. Oo nga, no? I want you to know I'm sorry and I'm ready to grow. I'm just seeking to change his ways, and no decision could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, let's go like it's up, better make a change. Kanino kaya itong may gatas ko sa ilong? Alam ko sa timot ko din ito eh. Nagbukamag sa timot ko. Been fixing up a selfish kind of love. Yes, Jose. Okay. Kumaak ko ngayon. Someone no home. Oh, not left alone. Could it be what I need? It's not tonight alone. How will a deeper scar somebody's broken heart and watch out tree? They follow the pattern on the way you see.
smile started with me. I'm sorry that I let it go. I still feel changes ways. And all this is coming. Try mo daw, Jose. If you wanna make the road, I'm at some place, I'm tickling it up and then change. I'm sorry that I let it go. I'm asking him to change his ways. All this is coming. If you wanna make the world a better place, acting like it's not to make a change. I'm sorry, we're not there in the hero. I'm asking you to change his ways. And all this is coming. Sige, If you wanna Ate. make the world a better place, acting like it's not to make a change. You can't get around. All you got to say, you think I love you. I'm there, I'm there, I'm there. Oh, I'm there, I'm there. Oh, I'm there, I'm there, I'm there. Oh, if you wanna make the world a better place, particularly it's not gonna make change. I'm sorry, we're not there in zero. I'm asking if the change is Happy Mercy! Happy Mercy! If you wanna make the world a better place, it's gonna get stuck and make a change. Na, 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 na. Hi, Carmen! Paramdam ka, Carmen! Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi nila na wag nang mag-alala at Hindi na yan po. So, kaya pala delete. Ote! sabi nga ng iba, Nag-concert kami ganina, te. talagang alam siya ay hahayaan mo. Nag-concert kami, te, ganina. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Oh, kaya tumili ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Sana ay hindi na siya mag-iisa. Sana ingatan mo siya. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan ng saysay ang pagmamahal. Na kahit tagal ko rin binubuo. Na kahit tagal ko rin di sinuko. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na, ito na. Ingatan
please. Kakayanin mo na, please. Ingatan mo siya. Hello sa ating lahat. Binababa ko lang yung mga ano. Ah. Okay, ate. Tulog ka, te. Ingat, te. Kasama tayong Inaano ka dalawa. na ba naman natin? Tingnan mo sa aking mga mata. Sumakit yung ulo ko bigla, no? Balik kasaya. Hindi kong parang tayo nagkatitipan. Ngingitian para pag nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ng kapaligiran. Kahit may nagreklamo na wala tayong pakialam. Panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Inaasahan may surpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay naman ako basta tama kasama ka. Kaso lang, wala ka na, pero wala ako naman siyapan. Sa mundo ko wala na makagagawa. Makakagong mas nangiyong na pa naman. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi ka nasa puso't isip ko. Isip ko at na kung nami-miss kita. Nami-miss kita. Sa tinig ko ba din ang baby ko? Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Kasi di ko na matiis, love. Tahan-tahan kita kahit miss, love. Ilang beses man nilang alawin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kiniis, love. Di mo mapayag, di kita kasama. Kung magkayakap na ito magkasama. Nagkaalalay sa anumang bagay. Kung wala man ako sa sarili, lagi nandyan ka. At kung mag-ibabalik ko lang, aayusin ko lahat sa loob ng 7 buwan. Wow, Nelio. Love you too. Walang araw kaso biglang Ang big on umulan. idea. Dahil wala ka na, pero wala ko namang siyakan. Sa mundo ko wala namang kagagawa. Nakaukat kong basahin na parama. Alam ko naman kasalanan ko. Sanayan ko. Nalaman ng pagbiyan mo. Nalaman ng pagbuksan mo. Kahit anong paghirapan ko. Paano mo ayaw mo? Anong magagawa ko? Anong magagawa ko? Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at namin kung nami-miss kita. Nami-miss kita. Sa kunig abangin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko kung ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko na kung nami-miss kita. Nami-miss kita. Sa kunig ka ba rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling mo, maramang ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Remote. Maybe this time muna para kay Lawrence and then till they take abangan, okay? At pati na yung Remember This Way by Lady Gaga na request ng ating YouTube friends. Okay, here we go. Sa gustong mag-emote dyan, ako, tutok na. Kasi ano,
Two old friends meet again, wearing all the faces, took about the faces they've been. Two old sweethearts fell apart somewhere along ago. How are they to know? Someday they meet again and have a need for and reminisce. Baby, shine, even love and maybe now they can be more than just friends. Oh, she's back in his life, and it feels so right. Love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that I'm way back then. They were too young to know love is real. But somehow some things never change. And even time has grew to flame. It's been an even brighter, and it did before. Yeah, gotta know she's a new face. This time, even love is Hi, Highlander. more than just Marvy. Hello. oh, she's not in his life, and it feels so right. Let this time love won't end. She's mine, smell way that wind. Feel like the way that when they try. There's something captain waiting for this magic moment. Make this time in love found. Baby, now they give more than just friends. Oh, she's back Di ba kulit yung superchatters na langga ha? It's alright, this time. This time. This time. Love won't end. Ito yung mga nag-superchatter sa amin kanina. Thank you mga langga. Grabe ang sakit na buhay. Ayun! For tadhana, ito kay Sweet ha. Nandyan pa si Sweet ha. Sana hindi ka pa natutulog, Sweet. Not sharing, sabi ni Chris. Si Connie rin yan, si Connie. Oh, siya. Connie, oh, siya. Sa hindi inaasahan, tatakbo ng mga puso. May isa lang na nagtuturo, mang ang ukol nito. Di ba ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ibararanas sa'yo? Ibinubunyag ka ng iyong mata, sumisigaw ng pasinta. Ba't di ba magkulang ang pasuyo na kulang? Tayong umaasa, hilang at kaluran. Ikaw ang hantungan at hirap ka
Lander, salamat sa pagbisita lang ka, ha? Jim Marvy, salamat. Ang bagyo ng tadhana ay dinadala ko sa init ng bisig mo. Bakit di ba sabi ang hindi mo maamin? Ipauupay ang nakatus na hangin. Huwag mo ikatago ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo. Di ba magkulang ang puso ng kulang? Kahit umaasa, pinagat kaluran. Ikahatungan ang bilang kalungan mo. O ang sasagip sa'yo, bakit di masabi ang hindi mo maamin? Ipauupay ang tapos na hangin. Huwag mo ikatago ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo. Salamat mga langga. Tatapusin Hi, ko rin siya in mga 10 minutes Paramdam lang. ka, Carmen! Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi na lang na wag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, talagang halang siya ay hahayaan. Natuwa si Jose talaga. Hahayaan mo na mamahal. Lain dahil mino. Hahayaan mo na lumisan. Walang takas talaga ba? Kaya humihiling ako kay Bathala, sana ay hindi na siya luluha pa. Sana ay hindi na siya mag-iisa. Sana ingatan mo siya. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Ate Hani, salamat. Nawala ng Patapos na rin ako, ate. Natapos ko lang yung pinaniwala kasi si Inday Amy nag-i-emote ngayon. Salamat, Ate Hani. Tagal ko rin di sinuko. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito lang huli
ko dyan. huling araw ng mga yakap ko't halik. Heto na, heto na. Ingatan mo siya. Kung talagang mahal siya ay hahayaan mo. Pinaliwala niya ako lang sa kanya. Okay lang kasi di ko makita naman daw para sa akin kung hindi ako mag-nax. Oh! Hayaan mo na lumisan. Ingatan mo siya. Ayun. Ay, talaga naman. Mga imot-imot itong mga kanta na to. Dapat mga happy na lang, no? Kapag naaalala ko ang mga araw kasama tayong dalawa. Ito pa ang masakit. Gusto ko yung nasasaktan kayo. Grabe naman ito si Jose. Sana mapatulpo yung mga salawahan. Oh, marami na nga napatulpo, Jose. Pansin mo ba ang pagbabago? Sige. Di na iyong mga tila hindi na nananapit. Sinong pa? Allah. Naku, nag-imuta talaga sa tihani. Hindi sinasadya ang nais Kung hindi lang malaki ang respeto ko sa kanya, pinatulpo ko. Allah, namuha na sa tihani. Bilang ikaw ang nahihirapan, ang daming kulit ay naguguluhan. Hindi lang ikaw ang nababahala, bulong ng isip. Huwag kang pagkawala, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Emote channel. Sino ba nararamdaman? Nax. Emote pa mo. Diyos na lang, bahala man ninyo, sis. Kung sabay tao mo, nagbuong na sa tihani. Sumiyaka pa, maaari kang ako tumalambing hanggang sa ulan. Sana'y malaman mo hindi o sinasaya bilang ikaw. Hindi lang ikaw ang nahihirapan, ang daming kulit ay naguguluhan. Hindi lang ikaw, hindi lang ikaw ang napabahala, tulong ng isip. Huwag kang pagkawala, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Ihahayaan habang buhay kang sangkap, isasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya sa yakap at sa piling ng
damdamin kulit ay naguguluhan. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nakahulong ng What is better coming for you? Huwag kang magkawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Ala, imot jud kaliwang tenga kay Pepe. Nabuang na ni sa ano. Nabuang na ni si Jose. Pagmasdan ang langit, unti-unti pumapatak sa mga halaman, mga bulaklak. 10 minutes na lang mga langga. 10 minutes na lang ha. Magtatapos na tayo. Lipat na tayo kay Ashla. Tapos kina Caryo. Si Sir Demly, nag-ano din, si chanekTV, nag-LS din. Tamsakan nyo na lang. Samantala, ibabalik ko ang mga super chatter natin. Sa mga halaman, Ayan ang mga super chatter natin ngayon. maari bang wag ka na sa piling ko'y lumisan ka hanggat ang hangin ay kumilala. Hindi na lang kayo ha. Kung nakulan aking mundo'y tuloy-tuluyan. Bago tayo magtapos, Pag-agos mo, di mapipigil ang puso ko. Naglilinya, pag-ibig ko'y maabaw, namin ko'y humihiyaw sa buwan. Tuwing umulan ay kapiling ka. Basta ang ulan 10 minutes na lang. dito titila, ikaw rin ba ang lamnan? Maari ang isipan, mahagkagan na ituyan ka sa tubig at wala namang saksi. Damai! Huwag nang tumigil pa. Hatid mo ay bagyo, dalangin ko ng puso ko. Sumasamo, pag-ibig ko'y maapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umulan at kapiling ka. Maari bang isip pa, mahagkagat ba ituyan pa sa tubig at wala namang saksi. Kung naulan aking mundo'y lunoy-tuluyan, tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso ko. Nagliliya, pag-ibig ko'y
araw-araw, damdamin ko'y umiiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka. Shout out sa lahat na nandito ha. Salamat mga langga. Nag-ALS ngayon sila Michelle C, si Arch Vlog, si Caryo, si Kit TV. Magtatapos na po tayo, mga langga. Salamat talaga sa inyo. I-end ko na siya. Salamat talaga ha. Magpakita ako sa inyo mga langga. Ayan, naman ako. Andyan ako. Oo. Salamat sa inyo. Namumula ng aking ano. Salamat talaga sa inyo. Nagtanggal na ako ng earrings. Salamat mga langga. Salamat mga langga. Salamat sa mga palipad niyo. Salamat sa pagsistay. Salamat din sa pagtamsak. At salamat din sa lahat-lahat ng nalangga ha. Magtatapos na po tayo. Lipat tayo kina Caryo sa Demli, Kit TV, kina Michelle C, Arch Vlog. Nandyan nag-ano. Si Kuya Pa Usman, ewan ko kung naka-ano siya. Tingnan ko si Kuya Pa Usman kung sa sino sa Niski Fam na ano din. Salamat mga langga ha. Ako'y higa na. Love you ate, sabi ni Leo. Love you too langga. Salamat mga langga ha. As in, ang ulo ko talagang bibigay na siya. Parang ano, hindi ko lang dito sa may right side ko. Ang sakit. Kanina ko pa iniinda. Mamaya pa yun si FM. Okay. Pero sana si Kuya meron. Kasi inaantay ng lahat yan. Sakit ng right side ko dito, oh. Kaya humiga ako, nakaidlip ako. Tapos nandun si Jose TV, nagbabantay. Tapos sabi ni Jose TV, may nagpalipad. Oo, nagpalipad. Natutulog ako, may nagpalipad. From Norway yun. From Norway. Alam kasi nila na mga alagad ni Legendora. Salamat sa inyo mga langga. Maghaplas na ko og ano karon. Kanang kating ko efficacy, ang sama ng pakiramdam ko. Parang sa mga ilang araw na pag-ELS ko, parang ngayon bumigay ang katawan ko. Parang ngayon bumigay. Pati yung utak ko. Na right side. Masakit. Love you all mga langga. Salamat talaga. Lipat na tayo kina Arch Vlog, kina Sir Dimly. Kita-kits tayo dun ha. Support lang din ako. Kaya ka na, oo langga, masakit yung right side ko, left side ko pala. Kaya nagpatugtog na ako, tapos sumiga ako, tapos nakaidlip ako. Binabantayan ko yung music, kung may ads na lalabas, or kaya kung magpupunta sa ibang playlist, kasi baka may CPR. Nandyan lang naman si YT. Yes, oo langga. Okay, babay muna sa inyo ha. Higa lang muna ako. Tapos makikinig na lang ako kina Archula, kina Sir Demly. Sino bang nag-ano ngayon? Ate Mercy, salamat Ate Mercy ha. Kung nakikinig ka pa Ate Mercy. Salamat mga langga. I love you all mga langga. Higa lang ako sandali. Love you all mga langga. Arf, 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 arf. At babati ako ng arf, arf to everybody. Hold on. Arf, arf, arf. Rest well, Rain. Oo, sis. Salamat din si ha. Super. Malabing kakanta na kay Arch. Oh, okay. Maganda yan. Kasi lipat lang kayo ha. Kasi si Arch Vlog is ilang viewers lang ba si Arch Vlog? Para damihan ng tao. Mayroon siyang 8 ngayon. So punta kayo doon mga langga.
Punta tayo doon. Ay, charot. Hindi ako ano lang ga, masakit lang ang ulo ko. Parang bibigay yung left side ko. Kanina ko pa siya iniinda, kaya hiniga ko talaga. Super sakit. Ay, buti pa si Charot Rot, nakatulog siya. Salamat lang ga ha, bumabol ka pa. Magtatapos na ako lang ga. Salamat sa inyo. Pamassage niyo po siya. Yes, langga, pamasahe ko kay sa asawa ko bukas. O mamaya. Lagi naman yung hinihilot ako eh. Kaso lang nakatulog na ngayon. Salamat langga ha. Lipat tayo kay na Arch Vlog, kina Cario Suddenly, Kit TV, saka kina Kuya Usapang Pera TV. Ay, wala pa lang ano, si Arch Vlog, si Michelle C, nag-ano din si Michelle C. LS din. Salamat malangga. Love you all. Super thank you sa suporta today. And hope to see you tomorrow. Sana okay ang katawan ko bukas. Magko-concert tayo ng 9 p.m. or 9:30 Pilipinas time. Always check my community mga langga kasi ina-announce ko doon. Yung sa community ko, sa postings ko. Salamat mga langga. Bye-bye everybody. Bye-bye. Bye-bye sa lahat, okay? Ingat kayo. See you all tomorrow. See you all sa mga amping. Kuya Usapan. Salamat. Salamat, kuya, ha? Ikaw din, kuya. Grabe din. Si kuya din, wala din tulog-tulog. Kaya ito ang ito ang resulta. Sa mga naka-LS ating kaibigan, puntahan na lang natin. Ako din, maghihiga ako, tapos magtatamsak sa mga silent LS ng ating mga kaibigan. Salamat lang ga. Salamat. Kuya Usapan. Talaga sabi ni Kuya Usapan, amping din pag may time, pero ang nagsulti, wala di pahinga. Salamat kaayo. Bye-bye everybody. Have a good evening. God bless. Bye-bye. See you tomorrow.